Ginapaymat ngunit itong PSA Region 8 publiko nga pwede magpa-replace ito national ID kung iniinahibang nawara o nagbabakbak na. Sumala kan Marifi Armolona, Registration Officer 3 ngan NID Regional Focal Person itong PSA Region 8, kinahanglanon la bumisita itong tag-iyahan ID ha pinakaharani nga PSA Registration Centers ngan magsumitihin request form nga national ID. Hakaloyo hini diri makakahatag hin insakto nga petsa itong PSA kung saan ungaho makukuha itong national ID mahitungod nga maiha itong re-imprinting hini. Samtang ginuhulat itong physical nga ID card, pwede laanay gamiton itong paper format national ID ngan digital national ID mahitungod nga pareho la ini valid sugad itong physical ID. Pwede po tayong magpapalit ng ating national ID just in case po nababakbak na in terms sa waray, napipill off na. So pupunta lamang po sila sa nearest PSA office po. And at the same time, dadalhin po nila yung ID nila na na-fill off yung kanilang yung mismong ID. Tapos meron po kami doon papapill upan po na request form para po ma-replace siya. Only that, as we said po, at the moment po kasi, yung pag-replace po natin ng ID, ongoing pa po yung ating pagsasaayos ng detalye para sa resumption ng printing. So kapag yun naman po ay nag-resume, syempre magkakaroon po tayo ng production ng ating. Ginapahimat mo gihapon itong opisyal nga pwede la igpa-print ha PSA registration centers itong paper format national ID samtang itong digital ID naman indiri pwede ipab-imprinta ha plastic o PVC card matungod kay itong PSA la itong may otoridad nga mag-imprinta hiniya. The same po ang functionality as I said earlier. The same po ang functionality at validity ng ating pong national ID in paper format at digital sa ating pong physical card. Normal din po talaga kasi minsan po tayo Pilipino, yung mga babae natin, pag sinabi talagang card, kailangan yung card talaga. Kaya yung iba na mapagkamala nila, akala nila temporary lang yung nasa papel. Hindi po. Tatlo na po yung format ng ating national ID at habang hinihintay yung kanilang physical card, kasi dadating po yung physical card sa ating mga kababayan, hindi nga lang po kami makakapagbigay ng time frame, but definitely sinasaayos po ng PSA yung mga detalye para sa pag-imprenta at yun po ay dadating doon sa address na dineclare nila. Samtang ang mga kaso naman nga nawara o ginkawat ng mga national ID, waray pa yan ang pulisiya para itong replacement, labot la kung iniinawara ang matungod itong kalamidad. Sa replacement ng mga nawalang ID, not unless po ang pagkawala niya ay due to natural calamity, halimbawa nagkaroon ng sunog or yung mga force majeure po na mga issues. Yun po yung nire-replace o may policy tayo for replacement. Pero sa ngayon po, kung nawala siya, pwede pa rin naman po nilang magamit yung national ID ng paper format at saka yung digital ID. Para pahiton kadugangan nga impormasyon na ginaaghat itong publiko nga bumisita sa opisyal nga social media accounts hito na PSA o kumato direkta PSA Region 8 para hiton iyo mga pamakiana. Tikang ha Bombo Radio Tacloban, inihi Bombo Sheila Enchuan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!